video, ang gagawin namin ay tatagalugin ko. Bibikunin namin. Nino. Namin, ikikit. So, ang Bicol namin ay Bicol Rinconada. So, iba ano kasi kami taga-Ilga. So, ano lang to, for fun lang. Ako magtatagalog, itatranslate ng dalawang makulit sa salitang Rinconada. Okay, let's go. Let's start. It's time na bibikunin namin at tatagalugin. Okay. Parts of the ano tayo Dito muna tayo Parts of the body ang itatranslate natin Okay. Simula tayo sa ano ang Bicol, ano ang salitang Rinconada ng mata? Mata? Ikaw, Kate, ano ang salitang Bicol sa mata? Ano nga? Ayos. Ano, Kate? Malsik. Okay. Ano ang salitang irigan ng ilong? Urong. Ikaw, Kate. Ano pa other term ng ilong? Ano? Ano, guys? Ano, Kate? Lungadog. Ano nga, Kate? Ano? Lakasan mo. Lungadog. Ha? Lungadog. Ano tama, Aliyah? Lungadog. Ano? Okay. Ay, enough na. Okay. Ano sa Bicol ng tenga? Talinga. Other term ng tenga, Bicol. Ano? Kalingunggol. Okay. Ano naman sa iriga ang ulo? Payu. Payo. Ano pa? Meron pa. Ano? Ano, Kate? Ano daw? Alimantak? Ano sa Bicol ang Kilay. bibig? Bibig. Talinga. Bibig? Pwede ko pa ako. Bibig. Lipstick. Bibig. Nganga. Meron pa isa. Murapa. Ano? Murapa. Parang punik yung tapit. Ano, Kate? Ano pa other term ng nganga? Ano? Murapa. Murap. Bakit? Ano yan? Nauupo ka lang. Ano sa Bicol? Ano sa Bicol ang kamay? Ay. Kamay. Kamot. Ha? Kamot. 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 Meron ba? Kamoy magan. Ano ba? Kate? Kamoy magan. Ano, Kate? Kamoy magan. Ano, Aliyah? Kamoy magan. Kabalmagan. Ano sa Bicol ang paa? Ay. Paa. Ano tawag sa Bicol natin dito? Tiil. Very good. Ano, Kate? Tiil. Very good. Ano sa Bicol ng chan? Shan. Oo. Ita. Yes.
Puros. Puros. Ano kay? Puros. Meron pa, ano pa other term ng boros? Buntis. Ang tawag sa puros. Ano pa? Ano? Anong tawag sa chan? Chan? Um, Buntis? Buntis. Opo. Buntis. Boros. Puros. Ano sa Bicol ng buhok? Okay, sige. Ano sa Bicol ng hair? Ano tawag dito kay sa Bicol? May color na buhok. May color na ano? May color na ano? Black. Ha? Yung may color na black. May color na black. So, anong tawag na may color na may black? May headband. May headband. So, anong tawag dito sa hini-headbandan? Buhok. Ah, okay. Very good. Ano sa Bicol ng ngipin? Sira. Bugal. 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 Ano sa Bicol ng ngipin? Bugal. Sira. Ngipin. Joy, Joy. Eh, sige. Ano sa Bicol ng kilay? May ano, may Ano sa Bicol ng kilay? kiray. Kiray. Ay, talingag pala. Ito to? Ano sa Bicol niyan? Okay. Kiray. Kiray. Ano sa Bicol ang muka? Lalaw. Lalawgun. Lalaw. Ano sa Bicol ang date ng muka? Lalaw. Ha? Lalaw. Lalawgun. Ano sa Bicol ng lips? Lipstick or Lips. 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 Ay, mouth. Ngabil. Ngabil.